Hi guys! So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng subscribe button with notification bell na para sa ating mga channel. So, start na natin. Buksan lang natin tong KineMaster. Tapos, piliin nyo yung landscape. Pindutin nyo yung media background. So, dahil kailangan natin ng green background, palitan na lang natin tong color white ng green. So, pindutin nyo yung background na napili nyo, tapos solid color, green. And then, habaan natin yung duration nyo ng mga 12 seconds. Check. And then, mag-add tayo ng another layer para sa name. So, background, tapos white. Ito guys, pili na lang kayo or kayo na mag-decide gaano kahaba or kaiksi. So, akin ganyan kahaba. And then, i-crop na natin siya para sa taas niya. Ayan. Check. Tapos, isasagad din natin yung duration niya ng 12 seconds din. Ayan. Tapos, maglalagay na tayo ng animation. So, kayo na lang mag-decide kung anong gusto nyo na animation. So, yung akin, wipe up. Ganyan. Next, maglalagay tayo ng picture. So, ipopost ko to sa part na lalabas na yung color white. Ayan. Tapos, layer, media, pictures. So, yung picture na pipiliin nyo, yung pinakagusto nyong picture, pero mas maganda yung picture ng YouTube channel nyo. So, pindutin nyo yung crop, mask, shape. Tapos, pili na lang kayo kung anong gusto nyo dyan. So, akin bilog. Tapos, i-adjust ko na lang. Ganyan. Check. Pwede itong mapalakihan or mapalitan. Ayan. Tapos, lalagyan ko rin siya ng yung picture, lalagyan ko rin ng in animation. So, yung akin, gusto ko na ayan. And then, isasagad ko rin siya hanggang dulo. Mamaya aayusin natin yung dulo niya. So, i-play na natin. Ayan. So, pag lumabas na yung picture, i-pause nyo ulit. Ilalagay na natin yung pangalan. So, text. So, ilalagay ko yung sa pamangkin ko. Vlogs. And then, may option naman kayo na palitan yung font niya dito. And then, yung color, gusto ko yung pink. Ayan. Tapos, para malinis tignan, tatanggalin ko yung shadow. Next, maglalagay na ng animation. So, yan. Letter by letter. May option nga pala kung gusto nyo ng mabilis or mabagal. So, yung akin yung sakto lang. Itong 1. Check. Tapos, isasagad din natin siya hanggang dun sa dulo. So, pag nalagay yun na yung text, play nyo, tas dun sa part na lumabas na yung huling letra,
pause nyo, layer, maglalagay na tayo ng green screen na subscribe button with notification bell. Ilalagay ko yung download link sa description box para pindutin nyo na lang yun. So, media, ito na siya. Tapos, pindutin nyo yung chroma key, enable, check. Tapos, i-adjust nyo lang para makita nyo yung subscribe button. Pwede nyo lakihan or liitan. So, akin gusto ko medyo malaki. Yan. Tapos, click nyo yung check nyo yan. Ayan. So, ipi-play ko yung part na yun. Okay. Etong part na may YouTube icon na, pag ano na tayo, ika-crop na natin yung, or iti-trim na natin yung ibang animation. So, yan. So, pipindutin ko tong IC Vlogs, trim to right of playhead. Ayan. Tapos, out animation, fade. Yung pinakamabilis. 0, check. Tapos, gagawin din natin yung dito sa white, out animation, fade, mabilis, check. Ay, nakalimutan ko yung trim. Pati dito sa picture. Ayan. Tapos ko na i-trim yung ibang effects. Yan. Iniwan ko lang yung subscribe button hanggang sa dulo. Tapos ipi-play na natin siya. Okay, so pagkatapos nating gawin yung subscribe button, isi-save na natin siya. Tapos mamaya-maya tuturuan ko kayo kung paano ba ilagay sa video. Okay, so na-save na natin siya. I-back ko lang. So, yun na guys, tuturuan ko naman kayo paano nyo ba siya ilalagay sa mga video nyo. Kunyari, ito yung video na gusto natin paglagyan. I-adjust nyo lang kung saan nyo banda ilalagay. Tapos, pindutin nyo yung layer, media, tapos yung ginawa nating green screen, pindutin nyo yung chroma key, i-turn on nyo. Tapos, i-adjust lang natin para makita natin. Ayan. So, check yan. And then, i-play natin. Ayan. So, yun lang guys. Kung meron pa kayong mga suggestion or tanong, i-comment nyo lang dyan sa baba. Tapos, itatry natin gawin yan. Thank you!